Hi Dalen! Welcome back to my channel. For today's video, meron tayong bisita. Yan. So, in-invite ko na naman siya dahil may time na naman siya. At dahil dyan, gagawin ko siyang, itatry kong mag full face skull sa mukha niya. Gusto ko i-challenge yung sarili ko dahil na-challenge ako dun sa nakaraan na video ko kung napanood niyo yun. So, ito yun. Yan. Yan. Ito yun. Yan. Yan yun. Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo na. So, dahil nagustuhan ko yung ginawa ko doon, itatry ko naman sa kanya ng full face. Kapag nagawa ko yun sa kanya, itatry ko din naman sa akin. So, nasa akin naman. So, yan. Bali, magiging video na to, as in, tuloy-tuloy lang yan na kung paano ko ginagawa sa kanya. Then, final lang, para kasi masyado matagal yung gawin. So, kung hindi ka pa na-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and hit that notification bell para updated ka pa sa mga susunod pa mga video.
So, ayan Darren, this is the final look. So, ayan, medyo hindi siya halata kasi dark blue siya. So, yun. Dapat pala ginawa ko na lang din sanang yellow. pero, ganun talaga. So, next time, uulitin ko ulit to. Pero, sana meron na akong white na face paint kasi naubos talaga yung white ko. As in, ubos na siya. Kaya, wala na akong white. So, mas maganda sana yung skull ay white. So, ayan, habang nagpipaint ako sa kanya, nalibang ako. Pati pala yung mukha ko, nalagyan ko na. So, ayan. So, ayan, Dalan. Sana gusto niyo yung video na to. At kung nagustuhan niyo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, Dalan!